tuloy-tuloy ang panalo. At titingnan natin kung magtutuloy-tuloy nga yan until now. So wag na natin patagalin at of course excited na siguro itong mga manonood natin dito sa Tito Espinosa Cultural and Sports Complex. So wag na natin patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. This is surrounded by Obama Weaver God Masbate. Brought to you by Thundersmart, Sunny God now, Weaver Quadris, Patamada Masrupa. We welcome you everyone inside at Tito Espinosa Cultural Sports Center for our people and our Basra. Our last game will be having Team Montreal versus Team San Fernando. And for the first five for Team Montreal, Lauren Jersey, number 2, Rafi Delavine. Lauren Jersey, number 7, Leonard Yanto. Lauren Jersey, number 11, Christian Evato. Lauren Jersey, number 16, Carlo Almocena. Lauren Jersey, number 27, Jerry Almonte. And for the first five for Team San Fernando, Lauren Jersey, number 15, Choma Uhor. Lauren Jersey, number 19, Dazen Morospe. Lauren Jersey, number 20, Macho Uhor. Lauren Jersey, number 21, Jordan Mauzon. Lauren Jersey, number 23, Carlo Montones. And for the officials for this ball game, Lucci, Romero Pina, Upper 1, Ronnie Boniniza, Upper 2, Donado Chimacera. This is the Legal Cup Masbate, Atito. Ayan, both the centers are now in the middle of the court. Jonel Bauson kontra dito kay Leonard Lianto. Yes, partner. San Fernando and Montreal is on the way right now to battle for this Ako Bicol Cup Masbate elimination round win. Turnover yan, the part of San Fernando. For San Fernando, partner, we have Jomar Pohol, Dacelpol Aspe, Marjo Pohol, Jonel Bauson, Carlo Montales, at sa kabila naman, Eddie Delavine, Leonard Lianto, Christian Erato, Carlo Almosara, at si Jeric Almonte. At ayan, scoring the first three-pointer of the ballgame is Almonte mula sa corner from Montreal. That's also the first bucket of this ballgame. At ayun, ginantihan naman kaagad sa ilalim nitong si Jonel Bauson. And nakakuha pa ng steal itong si Montales, partner, at the other end. Dacelpol Aspe, malamyayong tira or talagang nasapa lang ng bahagya. Delavine, inilabas kay Lianto, tumira ng 3, pasok! First three-pointer, partner, ni Leonard Lianto at ikalawa for Team Montreal. Now Aspe with the ball. Binigay kay Puhol, Jomar. Pumukol din sana ng 3 pero short yung kanyang tira. Now it's Leonard Lianto bringing the ball down for Montreal to the corner. Wala yung tira na 3 nitong si Delavine. Oh, easy 2 for Jonel Bauson. Meron na siyang 4 points kaagad. Yes, at 8:24, wala pang 2 minuto na kukonsumo dito sa ating quarter. At ito nga si Bauson, ito ang ating naging sort of player of the game during their last outing, no? Kontra sa mga taga Batuan. Pakikitaan uli kaya niya tayo ng isang jam ngayong larong ito. Abangan natin yan. What a pass by Marjo Pohol kay Jonel Bauson. 6 points for Jonel. Lianto fires another 3. Wala man lang tinamaan. That's an air ball.
Aspe. And now, working his way sa ilalim, I think si Jomar Puhol, scoring his first 2-pointer. Oo, and coming from a dish dito kay Junel Bauson. Muntik na makaagaw si Jomar Puhol doon. Almosara, wala, rebound, Carlo Montales. Aspe nandun na sa unahan. At nakascore. That's his first 2-pointer nitong si Dazzle Paul Aspe. And ito, extended zone ang pinapakita nitong mga taga San Fernando. Wala, di kumonekta yung floater na yon ni number 11 na si Christian Erato. Pero nandun, Yonal Bianto, nakascore na naman doon. Good drive on the Jonal Gianto. Nakakuha ng mga taga Montreal ang bola, pero masyadong advance naman yung pasang yun ni Almonte para dito kay Erato. Bauson, inbounds, and Aspinal with the ball. Binigay kay Marjo. Puhol hitting a 3. That's his first bucket of the ball game. Ito, Jonal Gianto signaling the play. And De La Vin dishing it. Wala yung tira ni Almosara. Ito na naman ang mga naka-blue. Aspe. And this time missing itong si Marjo Puhol. Balik sa kanya ang bola. Inching closer. Binigay sa kanya kapatid na sorpresa doon sa ilalim si Jomar. Now it's Almonte. Tulyanto. 7 points itong si Lianto, but ayun, binawi ka agad, partner, on the good pass coming from Dazzle Paul Aspe. Tama. Maganda yung pasahan ng magkapatid, Jomar and Marjo Puhol. Lianto to De La Vin. De La Vin, balik kay Lianto sa ilalim with the left-handed reverse layup. That's good. Ito, palitan ng basket. 12 to 15, lamang po ng tatlo ang mga taga San Fernando. At we say hello sa mga taga LCC Supermarket dyan sa San Jacinto. Ayan, maraming salamat po for watching LCC Supermarket San Jacinto. And scoring another bucket is Jonel Bauson. Nakaka 8 points na siya kaagad dito. Erato hitting a 3. Ayun. Ilista mo na yan for Erato. Dazzle Paul Aspe trying to dish it out to Bauson. Pero eto, at the other end of the floor, muntik nang makascore dito si Almonte. Kaya lang nabitawan niya ang bola after that long pass from a teammate. Oh! Hindi nakadepensa doon si Almosara. Kala niya, partner, ititira niya ni Montales. Montales Oo, at yun, drain up kay Jomar Puhol. That's a foul. So lamang dito ng apat yung mga taga San Fernando, 19 to 15. 4:05 sa ating unang yugto. Erato, tumira uli ng 3. Sablay, Bauson, binigay kay Aspe. Aspe, tumatakbo. At was called for traveling. Medyo nadulas doon si Dazzle Paul, kaya yon. So, turnover mula dito kay Aspe. Yung chance for Monreal para makalapit dito. Lianto penetrates and lays it up and in. 11 points na itong si Leonard Lianto dito sa ating game. Dazzle Paul Aspe to Carlo Montales, hitting it from the corner. First 3-pointer nito ni Carlo Montales, and first 3 points na rin dito sa ating game. Erato. Lianto fires a 3.
Napakalayo nun, partner. Oo. On the bounce, substitution. Number 9, Iman Young, John Peter Nunez. So, papasok si Nunez for De La Ville for Montreal. At ganun din itong si Briones para kay Lianto. Substitution, number 12, Aaron Moore, Team San Fernando. And ito nga, Montreal po sa mga ating late viewers, naghahanap pa rin ng panalo dito sa ating liga. At ito namang mga taga San Fernando ay wala pa rin katalo-talo dito, partner. Easy 2. Oh, that slow stepping Dazzle Paul Aspe. And another turnover on the part of Briones naman ngayon. Aspe now. To Marjo Puhol, pumeke. Pumasa sa ilalim sa kanyang kapatid. Jomar Puhol working it out. Kanto yung tira. Meron nandun ang kanyang utol. At yun. Nice effort for the Puhol brothers. Kumonekta pa ng 3 sa kanto itong si Marjo. Meron na siyang 8 points dito. 2 3-pointers na ang ipinasok. Itong si Marjo Puhol. Erato to Nunez. Nunez, malamig pa. Nakita sa ilalim si Almonte. At si Almonte naman nakita si Briones. Maganda yung pwesto niya at maganda yung tira. Another Puhol inside the court right now. Cyrus Puhol. Aaron Puhol. At ito, palitan pa rin ng tao na dito, partner. Second unit na ito naglalaro for Team San Fernando. At kung mapansin mo, partner, itong Team Montreal, no, outnumbered. They are playing with just 8 man. So 8-man rotation lang ito, no? Let's see kung anong magiging epekto niyan, but definitely for their disadvantage yan. Almonte with an awkward shot mula sa 3, pero pasok na pasok para kay Almonte. Yun talaga ang tira niya, partner. Pangalawa ng tira yan at pangalawa lang na ipasok. 14 seconds. Hanabe. Puhol fires. Wala. Last touch nitong si number 7 na si Brett Nicolas. Ito si Anabe, very steady point guard din for Team San Fernando, no? Maganda ang pinakita niya during their last game. Tama. Kontra doon sa mga taga Claveria. Kaya medyo napahingahan doon ng mga bahagya, partner, si Aspe. Talagang binigyan nila ng chance itong si Anabe on that game. Almonte crossing over with a floater. Wala. Rebound. Manlapas. Nakita na nasa unahan si Aaron Puhol. Pero out of bounds ang nangyari. Ito, Nunez. Maganda sana yung intention ni Nunez to pass on the cutting Almoite. Yun, napaganda pa, nice, partner. Nice pass. Desperate pass actually yun kasi nowhere to go na doon si Marjo. Pero buti naman at na-manage si Manlapas yun to hit the board, right angle of the board to score. Nice pass for Anabe from Marjo Puhol. 2 points itong si Anabe coming off the bench. So 22-31, 18 seconds remaining sa ating opening frame. And si Nunez naman, bumawi ng 3-pointer. Oo, nabawi doon si Nunez. Pero lamang pa rin po ng 6 ang mga taga San Fernando. And what a block by Briones. Briones was blocked by Aaron Puhol. Grabe yung blankang yun ni Aaron Puhol dito kay Briones.
Napa-time out ang lahat. 31-25, anim po ang lamang ng mga taga San Fernando dito. Yes, partner. At sabi mo, titingnan natin kung ano magiging epekto nito for Team Montreal kasi 8 lang ang kanilang players na naglalaro ngayon, partner. And for Team San Fernando naman, kompleto ito, partner. Nandito yung kanilang guest player din. As you can see, some highlights ito ni Bauson. At itong 6 straight points yan, partner, ni Bauson sa pag-umpisa ng ating laro. At yun na nga, titingnan natin kung magtuloy-tuloy ito pagkapanalo nitong San Fernando dito. Pag nangyari yon, pareho sila ng San Jacinto na magkakaroon ng 3-0 na kartada. Kagabi ay unang naka 2-0 ang San Fernando, pero ngayon nakauna naman ang San Jacinto with 3-0. Yun naman ang gustong gayahin ngayon ng mga taga San Fernando. Pero siyempre hindi papayag basta-basta ang mga taga Montreal dyan. Strong rebound on Makaalay. Anabe to Aaron Puhol. Binigay sa corner. At ibinigay naman from the corner to makaabay sa ilalim, but makaabay couldn't score. At ayan, Almoite who scored 2 points. Sabi ni Almoite kanina, sinapal mo yung aking kakampi na si Briones, kaya hindi ako lalapit sa'yo. I will use the board. Puhol hits a 3. That's Aaron. Aaron Puhol hitting a 3, back there. Erato, wala yung kanyang pagganti na tres. Anabe That's a foul. was blocked by Erato. No, not blocked, but Erato committed the blocking foul. That's what I'm trying to say. Ito, nanakaw play sana itong si Manlapas at si Nicolas at the other end. Manlapas to Makaalay. Makaalay swings it. Oh, what a shot by number 7. And that is Brett Nicolas scoring his first bucket. Leandro Llanto, muntik nang makawala at ma-out of bounds ang bola, pero nandun si Erato to help him out. Erato, binigay sa corner kay Almonte with that familiar shot, pero umulog yung bola at di pumasok. Anabe na, mabilis na tumatakbo, nakita sa ilalim si Makaabay, pero he was fouled in mid-air. Gandang pasa, partner, coming from Anabe. Magaling din na point guard itong si Anabe. Kung makikita mo yung court vision niya, magaling, partner. Magaling at mabilis, may handle. So talagang maganda na meron ding Anabe para mapagpahingahan din ang main point guard nila na si Dazzle Paul Aspe. 8:05. Halos 2 minuto na po ang nakukonsumo natin dito sa ating second quarter. Yes, partner. At dun sa sequence na yun, mayroong foul na itanawag kay Brent Nicolas. First personal foul niya. Sa quarter si Almonte, walang spot. Almozara, wild shot. And a wild pass also. Para naman dito sa mga taga San Fernando. Itong si Nicolas. Hindi kayang habulin yun ni Anabe kahit anong gawin niya doon. Talagang wala. Napakalakas na pasa yun. At Napakalakas. pinasok na dito si Alvarez, partner for Nicolas. Okay. Erato na foul. Nakapasok pa lang, partner. Oo. Foul dito. So Erato will be taking 2 free throws. Mintis yung una.
Let's see kung maipapasok niya itong pangalawa. Naghahabol sila dito. 9-point lead. 36-27. Lamang ang mga taga San Fernando. Pasok ang pangalawang tira nitong si Irato. 4 points itong si Irato dito sa ating laro. Okay, now it's Sanabe. Balik sa kanya ang bola. Traveling. That's a traveling. Okay, we have a report from Miss Jessamay Navales. Miss Jessa, please come in. Thank you so much, Coach Pauline Kapam Morgan. This is Jessamay Navales coming from the bench of San Fernando, currently undefeated, yet never been complacent. As per San Fernando head coach, Coach Raymond Bahar, they work more on their teamwork, defense, and offense. Dagdag pa niya, umaasa siya sa pagpapatuloy ng laro ay mas lumalim ang report ng kanyang team. At this point, nasa kanila ang momentum, kaya naman Coach Raymond maximize his second 5 players. Sa kabila ng kalamangan, nananatili silang agresibo at mas pinapaigting ang kanilang depensa. Yan muna ang update. Balik sa inyo, Coach Pauline Kapam Morgan. Maraming salamat, Miss Jessamay Navales, for that report. Balik tayo dito sa ating laro. 36-28. Lamang po ang San Fernando at 7 minutes 21 seconds remaining. Ito po ang Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Natabang na, kasurog pa. Shout out din kay Kong Jill Bongalon. Lianto. To Irato. Binigay sa corner kay Almonte, and that shot once again is very effective for this guy. So pangatlong 3-point shot made na yan ni Jeric Almonte. Oo, talagang may tira ito si Jeric Almonte beyond the arc, partner. At ayun, strong move on the part of Manlapas. After that miss by Aaron Pohol. Na nang aararo din. Oo. Tank build din ito si Manlapas, partner. Tama. Rebound, De Levine. Outlets to Lianto. Lianto to Irato. Against Sanabe. Balik kay Lianto. Now it's Almonte. Almonte fires and gets fouled in mid-air. Tinamaan yung shooting arm ito ni Jeric Almonte. Kasi naka-osli kasi yung siko ganyan. Naka-osli yung siko pag tumitira ganyan. Ganun talaga yung ano niya yung tira niya Oo. So, ang tira niya pati, push shot na naka-side. So, kaya papunta sa'yo talaga. Look at that. Pero pasok na pasok ang unang free throw niya. Hindi pumasok yung pangalawa pero na-rebound ni Lianto ang kanyang kakampi. Good hustle on the part of De Levine. Nag-set uli sila. Tumira si Irato ng 3. Wala. Pero swerte sa mga second chance opportunities itong mga taga Montreal. Lianto once again. Irato once again, and this time connecting at the top of the key with a 3. Second 3-pointer nito ni Irato at mayroon na siya dito 7 points, partner, sa ating laro. Ayun, sona pa rin. 14 seconds. At ayun, tinawagan ng foul ang gigit-gitan sa ilalim. Foul number 10, O'Brien Lapas. It's on by Manlapas. Penalty, San Fernando. So time out dito ang San Fernando dahil unti-unti na silang nahahabol ng mga taga Montreal. Personal foul. 38-35. And for sure, ibabalik dito yung mga guest player nito, partner. Kasi nga, kanina naglalaro yung mga locals nila dito sa San Fernando. Let's see kung anong magiging adjustments ng coaching staff. So as you can see on your screen, are 3 referees, referee Obina, Chumashera, and Malinisa. Yung dalawa po, si referee Bonanong Chumashera at Ronnie Manilisa ay mga national referee who hails from Camarines Sur. At itong si referee Gomer Obina, isang former PBA referee and nagre-referee din po yan sa UAAP and NCAA. I guess he's also an international referee. Yes, partner. So ito na ang squad ng Montreal now. Bringing the ball down is Irato.
Outlets to Almonte mula kay Liato. Another 3 mula kay Almonte. At deadlock na tayo dito, partner, with 5 minutes and 30 seconds remaining sa ating second quarter. Tama. So dalawa na ang gwardiya ng mga taga San Fernando. Anabe and Aspe. Overshooting there from the corner is Aaron Puhol. And now, eto si Irato. May tangan ng bola. Itinira at umiskor. May konting using the board yun. At nadadala sa tiyaga at hard work nitong mga taga Montreal, partner. Itong laro natin. That's why nakalalamang sila dito. Aspe. Aspe missing, 3. Ito na ang mga taga Montreal. Lianto gets a bump from Cyrus Puhol. And Puhol will be called for a foul here. Nagpi-3 guards dito, partner. Itong Team San Fernando. In the likes of Anabe, Puhol, Cyrus, and also Dazzle Paul Aspe. Tama. So siguro, ang gusto nila, partner, pantayan yung bilis. Nung Montreal. Kasi yun nga, almost 3-4 guards itong naglalaro for Team Montreal. Kung mapapansin mo, itong si Leonard Lianto, medyo kahit malaki yan, partner, ang linalaro niya na 2 guard position. That's why siguro yun ang gusto nilang gawin dito for Team San Fernando. So good adjustments on the part of Coach Bahar. Pasok yung pangalawang tira ni Leonard Lianto. Substitution. Number 23, San Fernando, Gonzalez. Malamang dito ng tatlo ang mga taga Montreal. Still looking for their first win dito sa ating liga. Cyrus to Anabe. Carlo Montalas fakes, pero sabi ni referee Obina, traveling ka, boy. So another opportunity nito ng mga taga Montreal para madagdagan yung kalamangan. 41-38. Abante ng tatlo dito. Erato is open for 3, pero nandun na si Arnabe. Lianto will fire and will miss. Rebound itong si Bauzon. Dazzle Paul Aspe bringing the ball down. Kicks it out to Anabe, who fires a 3 and makes it. At may pahalik pa doon itong si Ian Anabe. May pahalik pa sa area, partner, on the 3-pointer. 5 points itong si Anabe dito sa ating game. Tied ball game tayo, 41 all, 2:51 remaining. Nice leak out pass nitong si Dazzle Paul Aspe sa nasa unahan na si Carlo Montales. Tatawag naman dito ng ceasefire itong mga taga Montreal. So balik sa mga taga San Fernando ang kalamangan dito. Ito, good adjustments on the part of Team San Fernando to put 3 guards dito sa ating second quarter para mapantayan yung bilis nitong mga taga Montreal, partner. Yes, bringing those 3 guards on the floor is really doing well for San Fernando. Dahil kanina, nalalamangan na sila ng ilan pa yun? 4. Yes, partner. And ngayon, sila naman ang nakakalamang ng kahit 2 puntos lang, at least nakabalik na sa kanila ang lamang at pati na yung momentum. Yes, partner. At nga, balik na tayo sa ating laro. At ang bola ay mapupunta sa mga taga Montreal. Okay, it will be a baseline inbound at the opposite side of the floor. Now it's Erato. Binigyan ng screen ni Almosara. To the corner kay Almoite. Balik kay Erato. Ito na. Umatake si Lianto, pero he was blocked by Dazzle Paul Aspe. Kaya lang, nandun naman si Almosara to save the day for Lianto. First 2 points dito ni Carlo Almosara. 14 seconds. Rebound by Delavin. Agaw ni Carlo Montales. Dazzle Paul Aspe.
nakipag-agawan, pero the ball will will still remain with San Fernando. Kita mo yung presence of mind doon ni Dazzle Paul Aspe, partner. Talagang alam niya kung sino yung nakatapik ng bola at talagang hinarangan niya na lang si Lyanto. Kasi muntik pang masave ni Lyanto yung bola. Oo. Open si Cyrus. He opted to do a lean-in one-hand floater. Erato against Cyrus Bohol. And Erato in front of Aspe, making that two-pointer using the board. Deadlock tayo dito, partner. 45 all. And magandang galaw from Christian Erato. Aspe, poste, umikot. Using the baseline and pumasa para dito kay Jonel Bauson, who scored and a foul. Foul number 7. First personal foul, 13 foul. So Bauson nakascore doon. That's his 10th point of the ball game. Pasok din yung kanyang bonus shot. Sarap ng amoy. Ano ba yan? Inihaw. Sa atin ba yan? Sa atin ba yan, mga boss? Ito medyo magdidilim na kasi, partner. Kaya siguro naghahanda ng hapunan. Hapunan. Ako, magkikipaghapunan ako dyan. Oops. Jump ball. Possession. Team San Fernando. Team San Fernando, ball possession. Yan ang sabi ng araw. At nakalamang dito ulit ang San Fernando ng 3. Wala na, didistract ako, partner, ng amoy. Di ko alam kung magugutom ako o kakain ako. Parang gusto ko na maghanap ng toyo na mayan. Oo. At yung maliliit na sili. Oh! Akala ko titira na ni Montales yon. Pero si Anabe ang tumira. Pero short yung kanyang 3-point mula sa corner. Lyanto. Misses. Nakuha ng mga nakaputi. And Almonte scoring underneath the basket. Grabe, yung efforts talaga. Di mo matatawaran dito sa mga players ng mga taga Montreal, no? And the likes of Delavin and also itong si Almonte. Nice rotation ng bola, pero yung extra pass na yon ay sablay. Kaya eto na. May pagkakataon dito ang mga taga Montreal. Ayun na naman si Delavin, partner, with that kind of rebound. Talagang And Erato bringing the lead back sa kanilang kupunan with that bank shot after the earnest effort nitong si Delavin to get the rebound. Carlo Montales overshoots. Ito na, sabi ni takbo na. Erato umikot, tumira. And he was fouled. ito, si Delavin, partner. Foul number 16. Bringing wonders for Team Montreal dito. Rebound after rebound. Oh, hindi man siya umi-score pero yung rebound talagang kinukuha niya for his teammates to score. Yung feeling ko dito kay Delavin, yung feeling niya, patulad siya ni Bauson sa height eh. Oo. Pasok ang unang tira ni Erato. 2 puntos ng lamang dito ng mga taga Montreal. And 14 one more. points itong si One more. Erato. Oo, tama. Make that 15, partner. Substitution. Number 30, Team Montreal. Almonte. So 3 ng lamang dito ng mga taga Montreal. 7 for the second quarter. Aspe. May bagong salta tayo. Tumira ng 3. That's number 9 na si Rani Almudiel. At ito na naman tumatakbo ang mga taga Montreal. Good catch on the part of Brian. One of our strikers dito. Protecting our crew. And there you go. Janelle Bauson scoring a 2. At Tagaw. nakagaw na naman itong si Montales. Oo. At yan,
hindi na umabot sa oras sa pagtatapos ng ating second quarter. So, this time, lamang ang Monreal ng 1 puntos lang kontra dito sa mga taga San Fernando, ang home team ng ating Day 5 ng elimination round dito sa Ticao Island para sa District 1 ng Ako Bicol Cup. Masbate hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, Coach Paul Sepe and yours truly, Kapa Morgan, ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport. Ayan, balik tayo dito sa loob ng gymnasium ng Tito R. Espinosa Cultural Sports Center dito po sa bayan ng San Fernando. This beautiful island of Ticao, Masbate Province. Kagulo kanina sa ating halftime because of the kiss cam effect natin dito. And sige, while we are enjoying, let's do this, the halftime statistics ng mga teams. Partner, for both teams, Montreal and San Fernando. Bench scoring, San Fernando, talagang pumutok yung mga bench players nila. 13 kontra 7 points. Points in the paints, 22-34. Courtesy of course, Bauson, Manlapas, and Jomar Puhol sa ilalim. Turnovers, pero bahagyang nakahabol yung Montreal because of this turnovers na ginawa ng mga taga San Fernando. Fast break points, 5 kontra 15. So maganda ang pinapakita when it comes to fast break dito mga taga San Fernando. Second chance points, 12 kontra 7. So partner, kung makikita mo, all the numbers ay papunta dito sa San Fernando. Tingnan natin kung ano ang mangyayari dito sa ating second half. Okay, kung ganun pa rin ang magiging statistics ng mga teams natin. Pero sa ngayon, sa pagpasok natin sa second half, ay nakakalamang po ang mga taga Montreal dito kontra sa mga taga San Fernando. So we will see kung magtutuloy-tuloy yan para makasungkit na ng unang panalo itong mga taga Montreal. Erato. Gusto sanang ibigay kay Delavin, kaya lang nandun si Puhol to deflect the pass. Now Aspe tumatakbo ng matulin, and that slow stepping mode itong si Dazzle Paul Aspe is in effect. 6 points yan, partner, dito sa ating game. Si Dazzle Paul Aspe, ito may pressure na. Erato trying to hit a 3, wala. Mapupunta pa rin sa kanilang bola. Lianto fires and misfires. Maganda yung pinapakita at the opening frame ng ating third quarter. Every time na bumasket itong San Fernando, for sure pre-pressure ito, partner. Carlo Montalos, mintis yung corner 3. Erato ibababa na ang bola para sa mga taga Montreal. Nag-crossover, maganda yung kanyang crossover doon. Maganda rin yung pasa para kay Almonte. At ayan, Almonte scoring kahit saan dito sa court. Malamang dito ang Montreal, partner, 1 puntos, 53-50. Aspe, si Jomar Puhol sa ilalim at nakapukol siya doon ng 2 puntos. 6 points na din yan dito sa ating game. Itong si Jomar Puhol. Now the lead is back to San Fernando with just 1 point. Erato shaking the defense and was fouled by Jomar Puhol was called for that one by referee. First personal foul at first team foul dito for Team San Fernando. And sige. Delavin to Lianto. Lianto now directing the play. Binigay kay number 27 Almonte. Sablay yung 3-point shot. Long pass to Carlo Montales mula kay Marjo Puhol. Good recognition on Carlo Montales on attacking the lane kasi wala man lang sumalubong sa kanya, partner, on that play. Tama, Erato now being erratic here. And nakalusot sana using the left pero
Malayo sa piling yung tira. Samantala, Dazzle Paul Aspe nagbintis din. Close to the basket. Pero itong si Montales talagang siniguro niya na maipapasok niya yung kanyang tira. 9 points, partner. Itong si Carlo Montales. Lianto, medyo nadulas. Nunez sa corner, wala. Rebound, Lianto. For Monreal. Binigay kay Erato. Missing. And still missing. Ito mga taga Monreal. After that putback ni itong si Delavin. Nagmintis din. Si Bauson. Ito na si Nunez. Lumilipad. Pero wala. Erato. Trying to save the ball. Now Puhol. Nakita. Itong si Bauson. At ayun. Automatic 2 puntos yun for Jonel. Yes, partner. At 16 points na ito dito sa ating game. So, he's leading the scorers for Team San Fernando. Lianto. Wala na naman. Lamang na dito ng 7 ang San Fernando. So, timeout dito ang Team Monreal, partner. Nag-rally sila doon sa first 4 minutes ng ating second half. Yes, yun na nga. At binalik na doon yung mga starters. Yung mga puntos na yun, courtesy of Montales and also itong si Bauson. But yun nga, double digits na din sa kabila. Itong si Erato with 15 points and also si Almonte, partner, may 15 points na rin. Pero sabi ko nga, total team effort ang pinapakita din itong mga taga San Fernando. That's why nakakaungos sila dito, partner. Tama. With 7 points. Okay, and let's get back to the ball game. Ito, bola ng mga taga San Fernando. Ang nasa loob po ay si Jomar Puhol, Dazzle Paul Aspe, Jonel Bauson, Carlo Montales at itong si Marjo Puhol. Aspe to Bauson. Corner si wouldn't take that 3-point shot. Itong si Carlo Montales, he opted to make that bounce pass, papasok sa paint sa kanilang kampi na si Jomar Puhol. Ayun, mintis din, sablay yung pasa na yun ni Dazzle Paul Aspe. Mintis din yung unang tira nitong si Lianto, pero nandun si Almonte to clean it up. 17 points na yan, partner, dito sa ating game. At ang nasa loob din for Team Monreal, Almozara, Lianto, Delavin, of course, Almonte, and itong si Erato. And we have a report right now from Miss Mabel Echegoyen. Miss Mabel, pasok. Kapa Morgan and Coach Paul, aminado ang Team Monreal na medyo nahihirapan sila sa kanilang laro kontra sa Team San Fernando ngayong gabi, pero hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa. Ayon kay Coach Jorik, kulang kasi sila sa players ngayon. Kabilang na sina John Mark Ariate na may sakit at Vince Edward Co na may pasok na sa eskwelahan. Malaking kawalan sila dahil nagbibigay sila ng puntos sa kanilang team. Sa ngayon, focus sila sa depensa, rebounds at hindi pagdadalawang isip sa pag-shoot ng bola para ma-convert ito into points. Manalo o matalo, proud pa rin umano ang kanilang team sa pagsali dito sa Ako Bicol Cup Masbate dahil wala silang import at lahat ng kanilang players ay tubong Monreal. And that's the latest dito sa courtside ng Team Monreal. Back to the panel. And maraming salamat Miss Mabel Echegoyen for that report. Dazzle Paul Aspe gets fouled going to the basket in slow motion mode. Alright, and he will be taking 2 free throws here. Ito, Aspe. At again, partner, talaga itong mga Team Montreal, talagang they are very proud na nandito sila, no, representing their municipality. This is all local players for Team Montreal. So, tama. So sabi nga, manalo matalo, proud kami na nandito kami sa Ako Bicol Cup. Oo. Dahil kumbaga, partida sila, wala silang import. Lianto. And goes for put back after that miss from Delavin. Dazzle Paul Aspe, ginugulin ni Lianto. Pumasa kay Montales. Montales na foul. Muntik nang maipasok yung kanyang tira.
Pero tatawagan dito ng foul si Almonte. It's a first foul on Almonte and second team foul mula dito sa mga taga Montreal. No, it's Montales missing the first free throw. One more. And hits it. Herate. To Delavin. Delavin. Binigay sa top of the key guy na si Almozara and gets fouled. Trying to create his own shot. Still struggling itong si Almozara. Pero may mga open looks naman itong si Almozara, partner. Hindi niya lang ma-convert. Pero eto, libreng-libre. Kailangan ma-convert niya na yan. Ayun, narinig tayo. So pasok yung unang tira nitong si Almozara mula sa free throw line. Getting ready for the second shot. Pasok pa rin. Ito, may pressure na binibigay itong si Erato dito kay Aspe. Nice pass from Aspe. Mananatili ang mga bola sa mga naka-blue. Nice shot using the board from Jonel Bauzon. Grabe na ang puntos nito ni Bauzon dito, partner. 8-point lead for San Fernando, 4-11 sa ating third quarter. Erato. Tingnan maagaw sa kanilang bola. Almonte missing badly on that attempt. Ito na si Dassel Paul Aspe. Nice pass! Naman! Yan ang pasa. Signature plays mula dito kay Dassel Paul Aspe. Umiscore doon si Carlo Montales ng dalawa. Almozara. Wala. Still struggling itong si Almozara. Oo, sa kanyang mga field goal shooting. Ayun na Ayan naman. Nice find. Wala dito kay Dassel Paul Aspe. Yun nga, sabi nga natin, ito si pag na-control ni Dassel Paul Aspe ang bola, tumakbo ka lang at darating sa'yo yan. Oo, mahuhulog sa'yo yan. Kaya you must be prepared. And on that situation, talagang prepared si Montales for that pass. He was just not prepared sa foul from behind. From behind ni Almozara. Pero ganun pa man, nasa free throw line siya ngayon. Pero mintis yung kanyang unang tira. Second shot, let's see. Ayun, pasok na yun. Pasok na naman yan for Carlo Montales. So, umaalagwa na dito ang Kalamangan. 11-point lead for San Fernando at 3:23. Erato, binigay kay Llanto ang bola. Llanto drives, forces the shot. Now Jomar Puhol, pinasa na ngayon kay Dassel Paul Aspe. And Aspe now will create his own shot. Wala pa rin. And Dassel Paul has been called for a foul against Erato. Ito sana yung plano ni Aspe doon, bouncing off the board, partner, papunta again sa kanya. That putback is mintisyon for him. Napakaganda sana ngayon para sa kanya. Ito na. Tingnan natin kung anong gagawin dito ng mga taga Montreal. Delavin kicks it out to Erato. Erato, walang clear shot. Lumapit. Delavin, tumira. Nagulat si Delavin doon sa pasa ni Erato, partner. Ooh! What a Euro step
by Marjon Puhol. Good move on the part on Marjon Puhol. That's a highlight of this ball game. Euro step, partner. Erato fires. Oops! Kala ko idadagdag sa ring ng kalaban nito si... Medyo nag-struggle na dito when it comes to points itong mga taga Montreal. Ayan, Puhol trying to make a back-to-back bucket. Llanto fakes. Llanto gets blocked. Pero merong foul na nakita si referee Ronnie Malinisa kontra dito kay Jonel Bauson. Well, that's the first foul of Jonel Bauson dito sa ating laro. At Almazara will trip to the line. Again, partner struggling. Pati sa free throw. Oo. Kanina naka-shoot niya yung dalawang free throws niya. Oo. Pero this time sa unang tira mintes, pero mayroon pa siyang pangalawa na opportunity to score from the free throw line. And there you have it. Pasok yung pangalawang tira nitong si Almozara. 4 points dito sa ating ball game. 12-point lead San Fernando. Carlo Montales against yung bagong salta din na si number 22 Alvin Almoite. Ito na si Erato. Nako, nabitawan partner. Ito na naman si Montales for 2 points. Montales lays it up and in for San Jacinto. 17 big points itong si Carlo Montales dito sa ating game. After that mistake from Montreal. Nice floater from Erato. I think that's the first field goal partner for Team Montreal dito sa third quarter. Aspe, nakita sa ilalim sa Montales. Long pass. Erato fires a 3. Malakas. Nandun si Llanto for the putback. Good rebounding. Puhol, Marjon, scoring. Llanto misfires. 10 seconds remaining. Has the ball. So, abante ng 12 dito. Oo. Almoite missing. Just in time. I guess that will count. Pero i-review muna ng ating mga officials kung yung tip-in na yun ni Llanto will be counted sa pagtatapos ng ating third quarter. So again, 64-76. Hihintayin natin, partner, yung last play na yon. Counted ba yon para makat ang lead? Kung ka-counted, partner, magiging 10 points na lang ang kalamangan nitong mga taga San Fernando. Pero kung hindi, isang dosena pa rin. So it will be counted. Basket count. So counted yung tira. Last na yung tip in itong si Llanto. 10 puntos ang kalamangan ng mga taga San Fernando. We're just about to start our fourth and final quarter dito po sa ating third and final game ng ating triple header sa ating day 5 elimination round dito po sa Ticao Island ng mga taga Distrito 1. At nandito po kami, patuloy na nagbibigay sa inyo ng umaating kabong aksyon mula dito sa Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center dito po sa bayan ng San Fernando.
Kasama ang ating magigiting na referees. Bonanong Gomachera, Roger Ibana, and itong si Ronnie Malinisa. Start of the fourth quarter, Aspe with the ball. Sona pa rin itong mga taga Montreal dito. Aaron Pujol trying to bulldoze the defense. At itong mga leading scorer natin for Team Montreal. We have Jeric Almonte with 19 points, partner. At sa kabila naman, itong tatlo talaga, Dazzle Paul Aspe, partner, 8 points with 11 assists and 9 rebounds. At itong si Bauson, 17 points. At si Carlo Montales, 17 points din. Okay. Big rebound for Bauson. After that miss mula kay Pujol sa labas. That's on Delavin. First personal ni Delavin, partner, and first team foul. So baseline throw in ito. Sabi ni referee Obina, down yung foul. Okay, so let's see. Nice play from Dazzle Paul Aspe at nakakuha pa ng foul itong si Aaron Pujol. So very effective talaga ang Dazzle Paul Aspe pagka nagbibigay ng inbound. Inbound sa baseline. Nagagawa ng dalawang nakaputi. Muntik na doon, partner. So 5 points itong si Aaron Pujol, coming off the bench. Mintes yung layup nitong si Leonard Llanto. Now Dazzle Paul Aspe. Oh, finally that guy number 9, Almogel, hitting his first 2-pointer, his first bucket dito sa larong ito. Ito, at again, nag-file up na dito yung Kalamangan, partner. Oo, 14 na yung lamang. Erato to the corner, Almozara. Wala, rebound. Manlapas. Aspe, idadaktak yan! Nitong si Bauson. At yun na nga, medyo distracted siya sa presence ni Briones, pero kung talagang all alone yun, you will get a monster slam there. 19 points itong si Jonel Bauson. Ayun na naman, struggling pa rin. Nakahanap pa ng foul doon. Itong si Manlapas mula dito kay Eddie Delavin. Parang may iniinda to si Bauson sa kanyang left leg. Parang laging hinahawakan at parang kumikirot. Parang mukhang hindi lang nakapag-stretch ng mabuti, partner. Pero kita mo naman yung lundag kanina. Oo. Manlapas. To Bauson sa ilalim. Pasok yan. ...21 points itong si Bauson. And Erato makes that 2 points. So medyo iika-ika si Manlapas dito, partner. Nabalik ko ng bahagya. Bauson fires a 3. Pasok! At hindi pa siya tapos. 24 big points for Jonel Bauson. At ito, partner, 19 points na ang Kalamangan itong mga taga San Fernando. Ayan na naman ang tira. Itong si Almonte. Bauson. May tanga na bola. Bigay kay Aspe. Aspe takes it out to Briones. Or Almogel rather. Wala din yung tira. Hindi pumasok. Monster block mula dito kay Aaron Pujol. Good help side on the part of Aaron Pujol. At medyo frustrated doon, partner, itong dalawang player ng Montreal, si
Lianto at Almonte. Sabi ni dapat pinasa mo na sa amin, Irato eh. Tama ka. Almozara. Ayun, Wala struggling din. pa rin, partner. At ayan, inihahatid sa ring nitong pinakamatangkad dito sa larong ito na si Bauzon. Actually, siya ata yung pinakamatangkad sa mga naglalarong mga teams dito sa District 1. Is about 6'4". And 21 points na ang kalamangan, partner, itong mga taga San Fernando dito. Oh, with a nice leaping ability. Mintis yung tira. How about this one mula kay Lianto? Ganun pa rin. Rebound, Jomar Puhol. Binigay kay Aspe. Aspe now. Ayan. With that slow step, familiar shot. Itong si Dazzle Paul Aspe para sa transition. Ito. Breakaway na, partner, for Team San Fernando. 68-91 with 6 minutes remaining sa ating ball game. Ayun, talagang so yun talaga nananalasa na ang mga taga San Fernando dito sa loob ng kanilang home court. At of course, partner, mararamdaman mo din yung kakulangan talaga ng players nitong mga taga Montreal, no? Kasi nga, sabi nga natin, if you're outnumbered, talagang may impact yan doon sa laro nyo. Negative pala yung impact. Oo. Back to the ball game. Alright, back to the ball game, sabi ni arena announcer na si JB Salvedar. Ito, balik ang bola sa mga taga Montreal. So this is 6 minutes dito sa ating fourth quarter. Ito na. Delavin gets fouled. Trying to create a play. First personal foul. First team foul. Substitution number 8, Team San Fernando. Okay, it will be an inbound, baseline inbound for para dito sa mga taga Montreal. Lianto against Almogel. Binigay kay Almonte. Short. Mintis pa rin yun. Bilis ni Lianto Gumalaw para sa rebound. Almogel. Siniguro ang pasa mula kay Aspe. Delavin fires a 3. Short. Aspe with the crowd doon sa kanto. Number 6 and number 7. 12 seconds to shoot. 12 seconds to shoot, partner. 5 minutes and 16 seconds remaining. Oo. Nasa kalahati na tayo ng ating fourth and final quarter. Lianto. To Delavin. Delavin now. Sabi niya, sandali. Balik ko sa'yo. Lianto forcing. Nakakuha siya ng foul doon mula dito kay Brent Nicolas. Second personal foul. At ito, partner, batiin lang natin. Ito si Mr. Benji Lobo Bernaldez, the president of Rodeo Masbate Eagles Club. Hello po, sir. Benji Lobo Bernaldez, Rodeo Masbate Eagles Club president. Yung. Maraming salamat po, sir, sa panonood palagi. And may review tayo dito. Players please go to their respective benches. Players please go to their respective benches. 2 shots yun for Ronald Lianto. First shot, Mintis.
Again, medyo nag-struggle talaga sila pagpasok ng second half dito, partner. Itong mga taga-Montreal. Those 3-pointers, yung mga short stop jumper ni Almosara kanina, medyo hindi pumapasok. And again, but Alianto split the free throw. Pero sa pagtatapos ng first half natin, nakakalamang sila ng 1 puntos. Medyo umigting kasi yung depensa sa pagpasok ng third quarter ng mga taga San Fernando. Kaya, yon. And kung makikita mo, every time na they make a basket, talagang may pressure sa mga ball handler ng Montreal, itong San Fernando. Now it's Lianto crossing over. Binigay kay Almosara, balik sa kanya ang bola. At na-foul na naman itong si Lianto. Ayan, shout out to Barcebal family and Lynn Barcebal. That's coming from Barangay 35 of Tinago. Greetings ba? Or they're from Barangay 35 ng Tinago. Tama ba? Ayan, Barcebal family and Lynn Barcebal. Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, as you can see, the players of San Fernando. Okay. So, timeout muna tayo dito. Again, batiin ko po, ito si Mr. Benji Lobo Bernaldez, the president of Rodeo Masbate Eagles Club. Hello po, sir. Happy viewing po. And we're taking a look at the bench side of San Fernando. So 4 minutes 37 seconds remaining sa ating fourth quarter. Medyo lumobo na yung lamang dito ng mga taga San Fernando, 69-93. And wash out daw Louis Darag. Wash out ha. And once again, pagbati po sa mga taga LCC Supermarket ng San Jacinto. Yan, lagi din daw na nanonood sa atin. So maraming salamat po mga taga LCC Supermarket ng San Jacinto. Yes, yan ang sabi ni Mavic. No. Nakatutok habang nagpa-punch nung Oo, tama. Siguro yung mga walang masyadong ginagawa, nakakapagpanood. Mapagalitan kayo ng mga boss nyo, ha? Ito. Balik tayo sa laro. Aspe with the ball. Pinasok na rin pala ito si Alvarez at si Makaalay dito, and also si Brett Nicolas. Balik kay Aspe ang bola. Ito Aaron Puhol. Tumira ng 3. Pasok! Now it's Lianto for Montreal. Tumira ng 3 si number 22 at nakaganti ka agad. Itong si Almoite. 23-point lead dito for Team San Fernando. Aspe. Umikot. Tumira. Gandang move. Gandang ikot. Yan ang napakagandang mga moves ni Dazzle Paul Aspe. Going inside the defense. Pero nandun din si Almonte hitting another one from the corner. Magandang jump shot din coming from Almonte. Smooth shot from Dazzle Paul Aspe. Back-to-back buckets for the Magician. Oy! Di nakita ng referee. Pero lane goal. That's a traveling violation. Kala ko maglalakad na si Ere itong si Lianto, partner. Kung meron siyang ability na gano'n at yun ang ginawa niya, hindi siya tatawagan. Sigurado. And allow me to greet also, partner, Miss Sheila Anabe and Marlene Bartolata of JPS Beach Resort. Ayan, yung mga tinitira natin dito sa Ticao. Ayun. Makaalay. Ito, Aspe. Now, good pass again, scoring partner. itong si Brett Nicolas. After a pass, short pass mula dito kay Aspe. Ito na naman, Nicolas. Two minutes, 25 seconds remaining. Nice dish once again from Dazzle Paul Aspe. This time, si Alvarez ang beneficiary. 2 minutes lang tayo. 2:12
Missed corner 3-point shot. Brent Nicolas. Aaron Puhol. Ito, timeout partner, itong Team Montreal. So it is safe to say na mapupunta na ito for Team San Fernando with this kind of score partner. Tama. 75 to 104. They will be bringing the third win dito sa ating elimination round. Oo, kapareho nila yung San Jacinto partner. And again, this is your Ako Bicol Cup. Masbate hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. 1 minute 52 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. So again po, this is District 1 battling out itong mga teams na ito para makapasok sa next round. No? Top 2 teams will advance to the next round. Yes, kaya ganoon lang talaga ang mga automatic kabong aksyon natin dito. At ayun na naman, Aspe scoring! Almoite. Pinasa kay Delavin. Ganun ba lang gustong tira ni Delavin? Oo, ganun, partner. Pero sayang din ng efforts ito ni Delavin, no? Partner talagang kanina. Rebound after rebound. Yung mga... Nice shot. Wala kay Brent Nicolas. Erato. To Almoite. Almoite. Tumira. O may score. And one. Blocking foul on part of Nicolas there. Third personal foul. 14 foul. So, and one play for Almoite. Coming off the bench tong si Almoite. Di actually siya natin nakita sa first and second quarters of this ball game. Ito na. 14 seconds. 10 seconds on the shot clock. Rebound Balianto. Out of bounds. So, less than a minute na lang to, partner. Oo. 53 seconds ang natitira po dito sa larong ito. At again, ang San Fernando uuwi na naman na may mga ngiti sa kanilang mga labi. Pero hindi pa tapos ang laban para kay Lianto. Umiscore pa siya doon sa ilalim at nakasungkit pa ng foul. So it's a bonus shot for Lianto. Mintis yun. Intentionally minis niya talaga yun. Ayan, para makipag-gamble sa 3-point country. Pero wala rin. Hindi rin naipasok yung tira. Now, unti-unti na itong matutunaw. Anabe. Missing. And Almonte lays it up and in for Montreal. Yes, 19 seconds. Okay. So siguro hindi na dito titira itong mga taga San Fernando. Wala na. Tapos na to. Pero pinaul pa rin itong si Lianto. Itong si Daciel Paul Aspe. And wala pa naman sila sa penalty. Tama. Anabe. 5 seconds to go. Wala na. Tapos na to. So, that's it. At the end of the regulation, 108 San Fernando, Montreal 83. And dyan po nagtatapos ang ating day 5 partner. Ito,
San Fernando coming off with a win. And malinis ang kanilang kartada na 3 panalo at walang katalo-talo dito. Wala pang mancha kagaya ng San Fernando, ay ng San Jacinto rather, ay itong San Fernando. Dahil meron silang 3-0 na record. Yes, partner. As you can see the highlights of this game. So, good performance again on the part of Dazzle Paul Aspe, Jonel Bauson, and of course the Paul brothers. Maganda ang pinakita. And sabi nga natin, for Team Montreal, nothing to be ashamed of, partner. Lumaban pa rin sila talaga. And sabi nga, proud na proud kami na nandito kami sa Ako Bicol Cup, no? Just to represent your municipality, it's a big honor for you. Kasi minsan yan, bihira lang yan. And magiging kwento mo na yan balang araw, partner. Kasi hindi lahat ng players na bibigyan ng pagkakataon na i-represent ang kanilang municipality. Napakagandang opportunity for them to learn and at the same time to enjoy their favorite sport, the basketball. And this is also a learning experience for those teams na bago sa ganitong klase ng torneo, yung mga intertown contest na kagaya nito, na unang ipinamalas po nitong Ako Bicol Cup para po sa inyo mga taga Masbate. Okay, and we will be waiting for our Kasurog best player of the ball game, kung sino siya at kung sino ang mag-i-interview sa kanya. So sige, we're taking a look at some of the highlights of this ball game as we close this day 5 ng ating elimination round dito sa Ako Bicol Cup. Okay, and yon. And maraming salamat po sa lahat ng sumuport at nanood sa ating mga social media platform. Again, you can watch us live pa din, doon yung mga next coming games natin sa Rep Saldico page, Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV page, of course YouTube channel Ako Bicol Cup, and of course may TikTok po tayo, Ako Bicol Cup. Yon. Sige, maraming salamat Coach Paul. Thank you din Kapa, and of course maraming salamat kasi grabe yung natin dito, no? Nag-i-enjoy talaga tayo dito sa parte na ito ng Masbate at Ikaw Island. So meron pa tayong 2 days na magkakaroon ng elimination dito. That would be on Sunday and I think Monday. So you can catch the schedule sa mga social media platform na sinabi ko kanina. So check nyo na lang po yan. Lalong-lalo na sa Rep Saldico Facebook page. Uy, ako may Facebook page din ako. Kung gusto nyong mag-follow din po sa Kapa Morgan Facebook page. Yun, may mga binibigay din akong mga updates doon at yun, kung ano-anong mga kalokohan na po sa basketball. Hindi naman kalokohan. Yan nga. So please follow Kapa also Morgan. Kapa Morgan, and of course yung ako din, meron din akong Facebook. So of course, pwede nyo mahanap Paul Jan Sepe sa ating Facebook, and of course the Back to Basic Basketball page. So pwede nyo dyan makita din. May mga updates din kami dyan. So, Back to Basic Basketball Back to page. Basic Basketball. Ikaw pala yun, ha? Oo, ako pala yun. Ito na. So this is for us now. Bye-bye muna kami ni Coach Paul Sepe at kami magbabalik po sa linggo, no? Yes po. Oo, dahil bukas ay off natin. So ibato na natin ang bola dito kay Miss Alexa Seton with our Kasurog player of the ball game. Maraming salamat, Kapo Morgan and Coach Paul. Kasama ko na ngayon ang ating Kasurog Player of the Game, Dazzle Paul Aspe, with a jersey number 19 from Team San Fernando with 16 points, 12 rebounds, 19 assists, and 1 block. Aspe, nais kong malaman kung ano sa tingin mo ang nagpanalo muli sa inyong koponan. Una-una, gusto talaga namin manalo kasi home court namin to, hindi kami pwedeng magkampante. Malakas rin yung kalaban namin, hindi kami nag-underestimate kasi simula nung first game namin, second game, kami yung nag-habol. Naging lesson yun sa amin na mag-double effort para mas lamangan yung kalaban namin and para mas mapahingaan yung ibang player namin. Maraming salamat, Aspe. Mayroon ka bang gustong batiin o pasalamatan sa ating live broadcast? Binabati ko po yung family ko, sila mama, sila papa,
and kay Kuya, kay Lolo, and kay Sir Benji, and sa girlfriend ko po, si Carmela Hernandez. Yun po. Thank you so much once again and congratulations Aspe and to the whole team of San Fernando. Mga kasurog, dito na po nagtatapos ang ating triple header match-up for today. On behalf of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, Ako Bicol Cup Commissioner Mr. Lloyd Rivera, IMBC Head Ms. Russell Areta, Technical Director Mr. Christian Caleja, and from the rest of the team, thank you so much mga kasurog. Stay tuned for more exciting games here at the Land of Rodeo Festival Masbate. This has been your courtside reporter Alexa Seton. Good night mga kasurog.